Ayan, welcome back guys. Ngayon po ay United Nation po dito sa aming school at syempre, ayan oh. Mag-hi kayo dyan. Pahulog sa box! Oh, pera ng sulod. Pera ng sulod. Milky. Ayan, so may search po kami ng Mr. and Miss United Nation 2023. At yung kandidato namin, no, mag-hi ka dyan o will be. Hi! Hi ka dyan. O mag-hi ka dyan, kayo nakapilipin yan. O paano pagrampasan na yung mga sulot? Ito pa sa im. Wala na. Hi, Iska. Gibabay sa iyo man si Iska. Hi. Si Iska Japan, oh. Huy, hala, nakakimono siya. Ano yun? Japan tasi. Ay, Japan. Hala ka ba? Isay Japan. Ikaw man Iska, handa, oh. Hala, nako-Korean. Nako-Korean siya, oh. Okay, Japan. Hoy. Ya di man daw si Anastasia, wag gibabay say. Si Masem nag-make up. Oh, kandidata sa grade 6. Hi. Oh, ikaw naman dyan, Jinika. Na yung bansa? Korean, hala. Oh, will be. Philippines, will be dito tumingin. Mag-hi ka dyan, will be. Oh, Andriang. Andriang Ska. Oh, Philippines. Okay, ang kandidata, hala na. Maylina, tutdoy sa pakapot san kuan san payahan na gisugod sa kahimo. Maylina, idi mo doon. Huy, Maylina, kay karak sang costume. Maylina, tutdoy. Hana, sugar nga doon payahan. Yan. Hoy, sa Orian malay to may nagpipilipig. Ano, sa Orian malay may nagpipilipig. Hoy, nagpipilipig ka? Ayan mga guys, ang sarap ng aming merienda for today's video sa aming selebrasyon ng United Nations. Grabe oh, ang sipag ni Mamay Melba. Wala mic pa. Hala, luho. Wag naman. Wag naman. No? Nabag-vlog naman ini nga kwago. Direct maalamon. Nagba-vlog. At ayan mga guys, ito po yung aming mga candidates sa aming search for Mr. and Miss United Nations 2023. At ayan mga guys, ito po yung mga magulang namin dito na nanonood ng aming program. Ayun na si Sir na malamo ito. Boxing. Asirin niya. The United Nations. In our own nation, we can celebrate this day through different events and activities, wherein we can promote and show the real essence of the United Nations. July. Yan. This is significant to know. Ayan. Vlog na naman siya. Ayan guys, intermission.
At ayan guys, ito na po yung part ng program ng Search for Mr. and Miss United Nations 2023. At ito po mga guys yung mga candidates. Sige, umuri si Melody. Ay, abang tayo, Blay. Man na. Uli ko man ito. Tino kay Jerry ko kay nakabitin. Ano kasi yan? So juga dulu. Talaga, binukod-bukod ni Wilbes eh. Na, sayaw na katlam. Alam, punta kita sayaw. Yan, dosi lang. Uy! Iko, hay na to mo na hilukaran. Ay, iko. Hulog na ito na tanan. Iko, ito, ginpadarasan ni Papa nga kwarta. Nagsabak ko lang siya. Gibay siya magtang porma ho. Kako, ay kako. Ang mag-engage na Ano kako? Saan sa tatay? Elmer, ang mag-engage na kape. Hala, oo. Naman yung masasabi. Hoy, na yung masasabi. Naman yung masasabi nga napadis mo si... Ha? Na masasabi mo napadis mo ni crush. Ninang kami ni Marina, ha? Ba, seryoso sa ko, ano? Tunuri man di si ko, ano? Ba, bukod-bukod man ni Jewel kan nga ho, Andrea. Jewel, sa sugat ka do. Alam, may dito yung bata, ho. Hala, kabay sa ini. Kabay sa ini pito to, ho. Malaka lang ba? Sa gibas sa mataan, no? Oh, hala, pitot. Apa? Puro kunini kanya, oo. Wara ini tatay, puro la ini kay pitot gud sila kay mula, ho. Uray tatay. Uray ni pagmana kay inyon. Hala, lula, ho. Nango yun. Woo! Palakpakin niya lula, ho. Woo! Sige, tuloy.
ayan mga guys, naging matagumpay ang selebrasyon ng aming United Nations na naglalayong turuan ang mga bata ng kahalagahan ng pagtutulungan, pagdadamayan at pagkakaisa hindi lang ng mga bansa kung hindi lahat ng mga sektor ng komunidad upang matamo ang inaasam na kapayapaan at kaunlaran.